sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jonas SPG as in Super Packaner na Secret File. Si Jonah na hindi na nakapagsuot ng bra. Pero nakapanty naman nung binuksan niya ang pintuan para kuhain at bayaran ang kanyang pinadeliver na pagkain sa kanyang condo. And sa hindi inaasang pagkakataon, yung pinlano niya, nakakonti lang yung ibubuka nung pinto. Tapos kamay niya lang yung ilalabas niya. Mata lang yung makikita. Eh hindi po nangyari dahil bigla na lang pong nabuksan ng malaki yung pinto. Hindi nakabra eh. Pero hindi naman din talaga kasi kailangan dahil wala namang kailangan takpan. It's a prank because sabi nga nung delivery rider, salamat sir. Kasi sir naman siya, hindi naman siya ma'am. Ay nako. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Adrian Baldemoro. Ito tawang-tawa ako dito sa message na to. Alam mo kung bakit? Kasi ang una niyang minessage habang nagbabasa ako ng secret file netong SPG na to, saang kondo yan? So parang merong intensyon na puntahan yung mismong secret file sender. Diba? Na po pwedeng, ay tatanggap siguro ako ng ano dito, ng mga orders. Ganyan. Kung may choice. Yan. Tapos may nag-message ulit, ay pas, kakalungkot. Malaman mo ba naman, diba? Na hindi naman pala kailangan talaga ng bra. Ay nako. Anyway, eto naman. Ang sabi ng ating kabisyo na si Alan Morpangan na Bustalinyo. Epic fail ang ending ng Secret File today. Talagang masasabi natin na it's a prank. Actually, akala ko rin talaga babae, pero hindi eh. Salamat sir, sabi nung Secret File, sabi nung rider eh. O, ito naman sabi ni Charles Sancho, baklang to, magbabra pa. Kala ko babae yung SPG sender. Actually, meron ako nakitang isang lalaki, Borta. Always siyang hubot-hubad sa loob ng unit niya. What more kung ganun ang naging senaryo ng SPG SF sender ngayon? Eh di, bakbaka na yan. Charot with arot. Kaya boys, okay lang na fully naked sa loob ng bahay o sa condo unit pag may mga pagkakataon na mag-isa lang kayo. Pero kapag may pinadeliver, magsuot ng brief. Baka kasi may nakatagong kapwang lalaki na sisinghot ng brief ng may brief. Charot with arot. Oy, ano yun? Eto naman sabi ni Bernard Laureas. Ang swerte ni Kuya Ryder, kita ang buong katotohanan. Tama na, sakit na ng pangako. Well, wala namang bastos sa ganyan. Meron ngang mga iba talagang lantad na lantad ang kanilang katawan para makapang-akit sila kahit pangit. So, siguro, tuloy lang sa buhay at kalimutan na ang nangyaring yan. Oh, may ganun.
Hello po sa Tiger Sugar San Fernando, Pampanga. Yun lamang po, happy weekend, DJ Rocky. Ito naman sabi ng ating expert commentator na talaga nga namang nag-celebrate ng kanyang birthday kahapon nang hindi man lang nagpaparamdam. Di ba, pag birthday, dapat pinaparamdam mo na birthday mo. So, dapat yung extension ng birthday mo, nandito ramdam namin dahil maghahanda ka. Charot with the rot. So, pakinggan na natin ang voice message ni Brian Mariano. Enjoy mo na lang yung pagtambay mo sa kondo, lalo na mag-isa ka lang. At lagi kang nakubad para pwede kang magsariling sikap para masarapan ka. Okay, joke lang. By the way, share ko lang sa akin. Ako, napagutusan na ako na magpadala ng pagkain sa kabilang bahay. Pagdating ko, may magandang babae na nakubad, nagulat ako. Isusumbong ko sana sa kasama niya, pero nagsabi na lang siya na wag na lang isumbong para gawin na lang natin, magbanding kaming dalawa, sabi niya. Nagbanding kaming dalawa at nagkaroon pa ng ganap pa sa amin. Basta wag na lang ipapakalat na naguhubad siya. Yun ang DJ Rocky, salamat. Totoo ba yung sinabi nito ni Brian Mariano? Huh? Talaga? May naganap pa? Huwag ipagsasabihin na nakaganon siya, pero sa'yo pwede. Iba rin. Eto naman sabi ni Jomar Palulim, Barbie ka pala, akala ko naman babae, nakakaloka ka. Diyos ko, shoutout po dito sa Tres Marines Resort, Montalban, Rizal. Hello. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Dan Lee Andaya. I'm a Lala Move driver since 2018 pa. Kaya marami na akong na-deliveran sa ilang taon ko. Isa sa mga experience ko sa pagde-deliver is yung magre-receive na babae ay naliligo pa. As in nakatapis at basang-basa pa siya. Alam niyo ba yung kinatatakutan ko sa ganyan? Di ba may mga napapanood tayo pelikula o kaya naman, yung pelikula na sa akin talagang wholesome yun Yung inyo lang yung hindi. Basta, defensive. Basta yung nakatapis, tapos yung biglang matatanggal sa katawan niya. Yung mga ganon. Di ba yung parang sa mga Korean na films or Korean na series, di ba may mga ganun yung kanana nakatapis siya tapos biglang mahuhubad, yung matatanggal kasi nagulat siya, yung ganun. Di ba parang nakaka-anxiety yun. Di ba na biglang may ibang tao makakakita ng katawan mo. Shout out pala si Danley Andaya sa lahat ng mga kasamahan niya. Hello, shout out sa lahat ng mga kasamahan ni Danley Andaya. Okay naman yung nakita mo, nabasang-basa pa. Mababasa ka ba talaga? Charot, tumidarot. Hi kay Ricky Del Rosario Tenesio, Melvin Tan, Kenny Moore. Hi din kay Moore Mall at ang dami pa pong nag-comment sa ating SPG Secret File Sender Panigurado. Ang mga kabisyo nating mga delivery riders out there ay marami ring mga experiences tungkol sa pagde-deliver ng mga parcels, products, o kaya naman yung mga items lang mula sa sender, papuntang recipient, ganyan. Pag mga bahay-bahay talaga yung pagde-deliveran mo, dyan papasok yung mga exciting part. Meron pa nga ako nakita sa social media, yung dumadaan pa sa napakakipot na kanto. Oo, yung feeling mo hindi ka na makakalabas ng buhay pag pumasok ka doon. Parang feeling mo doon nangyayari lahat ng pagsasalvage. This afternoon, parang abo ka na lang, mga ganun level. But anyway, ang dami yung mga experiences ng mga delivery riders sa ganito. Pero yung humor ng Pinoy talagang on the top talaga. Ang lupit. 'Di ba? Yung tipong okay, tatawanan mo na lang.
okay, pag ganito yung nangyari, kamot ulo ka na lang. Tapos pag may perwisyo, ang bagal-bagal, tagal-tagal nang magre-receive, ang tagal bayaran, o hindi mo pa makontak, mahanap. Sakit sa ulo. Pero at the end of the day, nakukuha pa rin ngumiti. Itong SPG Secret File Sender natin. Kahit na nakakaloka yung SPG niya, napangiti niya pa rin tayo, diba? Sino mag-aakala na Barbie pala yung inaakala natin babae? Hindi naman pala talaga kailangan ng bra. Oo. Lalong-lalo na kung hindi ka pa nakapagpagawa. Although, may kilala ako ng mga Barbie na nagbabra na dahil may ini-intake sila eh. So, etong ini-intake nila, pampalakas ng female hormones nila. Kaya parang nagkakaroon ng paglaki yung mga bombelyas. Tapos, yung mga hair nila sa katawan nila, hindi na masyadong tumutubo. So, yun yung ginagawa nung ini-intake nilang yun. Para sa ibang mga Barbie. Pero may mga ibang Barbie na ayaw mag-take ng ganun kasi health risk yun. At the same time, ayaw mag-take ng ganun kasi they love the way they are. Kumbaga, yung preference lang nila yung naiba, pero their orientation is still the same. May ganun. Pero may iba rin naman na Barbie na gusto mag-crossdress. Oo, so eto yung hindi na bumibili ng brief. Yan. Bumibili na ng panty kasi mas comfortable na sila. Tapos feel na feel nila yung, alam mo yun, femininity nila pag sila ay naka-panty. Oo. Baka mas social pa yung panty ninyo kaysa sa panty ko kasi hanggang ngayon yung panty ko so-in pa rin. Yung may burda na bulaklakin. Naalala niyo yun? Yung may mga burda-burda ng bulaklakin. Tapos pwede mo pang lagyan yan ng mark or pentel pen na mark na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Tapos nanay mo yung naglalagay ng ganun. Ay, kikilabutan ka pag hanggang ngayon, ganun pa rin yung suot mo, no? Na merong nakalagay na day kung kailan mo susuotin. Yan. So, may mga ganon. Tsaka may mga panty na ngayon yung mga seamless. Yan. Na para bang wala kang suot. And, kapag ikaw talaga living independently, wala ka na masyadong pakialam sa paligid mo because you are all alone inside your home, inside your house. And your home should feel like home. Ito yung resting place mo. Kumbaga, ito yung sacred or parang sanctuary mo. O, diba? Kalain mo yun. Kung pwede ka nang hihimlay doon yung gusto mong doon yung gusto mong venue, ganun. So, yun lang naman kabisyo. Sana nag-enjoy kayo sa ating SPG Secret File for this afternoon. And kung meron kang secrets to share, all you need to do is to share it to me through my email account. It's rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa kalsada. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in super. Packinerd. Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!